Welcome back sa ating channel. Kung bago kayo dito, huwag kalimutang i-click ang subscribe button para updated ka sa mga bagong videos natin. Para sa photography tips episode natin this week, ang topic na ating tatalakayin ay ang exposure triangle. Ang exposure triangle ay binubuo ng basic elements ng photography na aperture, shutter speed at ISO. Ang tatlong elements na ito ay konektado sa isa't isa at kailangan nating i-adjust para makuha natin ang tamang exposure sa ating mga litrato. Bago ko i-explain ang tatlong elements na ito, talakayin muna natin kung ano ba ang exposure. Ang exposure ay ang resulta ng ating pagkolekta ng light gamit ang ating camera. Ang litratong ating kinuha ay maaaring maging overexposed kung masyadong madaming light ang ating nakolekta. Pwede din namang maging underexposed ang litrato kung kulang naman ang light na ating nakuha sa kinakailangan. Sinasabing ang litrato ay properly exposed kung ang exposure nito ay pareho o malapit sa ating kinunan. Balikan na natin ang ating basic elements. Una, ang aperture. Ito ay ang sukat kung gaano kalaki o kaliit ang pagkakabuka ng aperture ng lens ng ating camera. Kung mas malaki ang buka ng aperture ay mas maraming light ang maaaring makapasok sa sensor ng ating camera. Tandaan lamang na kung mas mababa ang numero kasunod ng letrang F ay mas malaki ang buka ng lens. At habang lumalaki ang value ng aperture ay papaliit naman ang buka ng lens. Ang paggamit ng malaking buka ng aperture ay nagreresulta ng manipis na area of focus. Samantalang, mas malaki naman ang area of focus kung maliit na aperture ang gagamitin. Ang pagnipis o paglawak ng area of focus sa ating litrato ay tinatawag na depth of field. Ang ikalawang elemento naman ay ang shutter speed. Ito naman ay kung gaano katagal na nakabuka ang shutter curtain ng ating camera para magkolekta ng ilaw. Nasusukat ang shutter speed sa seconds o fraction of second. Ang mabibilis na shutter speed ay ginagamit para maiwasan ang pag-blur ng ating mga kuha. Subalit, ito ay nagdudulot din ng mas madilim na litrato. Ang mababagal na shutter speed naman ay nagdudulot ng mas maliwanag na litrato, subalit nagreresulta din sa pag-blur ng larawan kung gumagalaw ang ating mga kinukunan. Iminumungkahi ang paggamit ng tripod para hindi magalaw ang camera habang kumukuha ng litrato gamit ang long exposure. At ang pangatlong element ng exposure triangle ay ang ISO. Ang ISO naman ay kung gaano kasensitibo ang image sensor ng ating camera sa light. Mas mataas na value ng ISO ay mas sensitibo ang camera sensor sa ilaw na nagreresulta sa mas maliwanag na litrato. Noong gumagamit pa ng film ang mga camera, nabibili ang mga film na may ISO ratings. Tandaan lamang na ang paggamit ng mataas na ISO ay nagreresulta sa image noise na makikita sa ating mga litrato. Ngayon naman ay talakayin natin ang relasyon ng tatlong element ng ating exposure triangle sa isa't isa at papaano ang tamang pag-set ng ating aperture, shutter speed at ISO para makamit natin ang gusto nating resulta sa ating mga litrato. Sa isang paghahalin tulad ng ating exposure triangle, ipagpalagay natin na ang tamang exposure ay punong tubig sa isang baso. Ang aperture ay kung gaano kalakas ang pagkakabukas ng ating gripo para mapuno ang baso. Ang shutter speed naman ay kung gaano katagal nakabukas ang gripo. Samantalang ang ISO ay kung gaano kalaki ang baso na kailangang punuin ng tubig. Halimbawa ay ganito ang tamang settings para makuha ang tamang exposure ng ating litrato. 1/50 sa shutter speed, f2.8 sa aperture at ISO 200. Sa parehong ISO value, ngunit gusto mong liitan ang aperture, halimbawa gawin nating f5.6, kailangan nating i-adjust ang shutter speed ng mas mabagal, 1/20th of a second sa ating halimbawa, para makuha pa din natin ang tamang exposure. Kung halimbawa naman ay gusto mo na maliit ang aperture at mabilis ang shutter speed para sa parehong scene, kailangan naman nating i-adjust ang ISO para makompensate ang maliit na aperture at mabilis na shutter speed.
At dyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa exposure triangle at basic elements ng photography na aperture, shutter speed at ISO. Sana ay may natutunan kayo sa ating topic. Kung nagustuhan nyo ang ating video, please hit that like button at maaari nyo ring i-share ang video nating ito sa inyong mga kaibigan o kakilala na sa tingin nyo ay makakatulong din sa kanya ang ating videos. I-comment lamang sa ibaba kung may katanungan kayo sa ating video. Huwag din kakalimutang mag-subscribe sa aming channel para updated kayo sa mga bago nating videos. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Paalam!